Ay nga na, mundak ulit daw. Kaya ba? Ay, may chico na lang. Ito ang ako. Ako, bine? Iba yung kaya ako na. Ano ito siya? Welcome back to my YouTube channel. Panibago na ng video, mga viewers. I-share ko. Ay, pag ugma na lang kung ano eh. Wala lang kung ano eh. Mapay, malangan, masusak ko. Hoy! Bibiyaan ako. Huwag kuhan. Sibahan. Oh, 100. Pero karon nagkakasi sa sako. Tuwag ka na kayo kung ganun sa kon pa. Bakit? Bakit? Dagko gagmay, dagko gagmay. Gagmay, dagko gagmay. Yan mga viewers, nag-impake ni kay ni Anito ganina tong soke na girl. Nagabian nga biging impake kay ugma naman gani siya kuhaon. Napugos na gani biging impake ani. Gat na dani. Atman. Ito kayo. Selain dagko. Oh, maiksi. Ano ba kan gagmay ba? Last ng tanong ni kulot. Last na nila kulot. Ya, kita duduk.
Ton, ton. Yan mga viewers, sapit na matapos ang aming impake ngayong gabi. Kukunin na ito bukas. Kukunin na ito bukas. Mga viewers, ulit ako pa ni nag-impake. Pwede po ni nga mo ibaligya ni. Basig willing mo mo palit aning nag-impake. Sa kono? Gwapuhon ra ba ni gamay? Umay ra pod. No. Okay mga viewers, tapos na. Yan mga viewers, tapos na. Di aras siguro tumoy. Oh mga viewers, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa panonood. Shout out din ako ding si Papi kining itoy. Shout out ako ang tanan subscriber nako. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa aking channel. Okay mga viewers, ibababa ko na. Salamat kayo. Maraming salamat po mga viewers. Ingat po kami.